Oy mga pre, kumusta? Baka nagtataka kayo bakit may pinto dito sa likod ko. Ayan. Yan yung pinto ng banyo. Ang gagawin natin ngayon is magpapalit tayo ng pinto ng banyo. CR, sa toilet, bathroom. Sabihin nyo baka hindi ba mahirap gawin yan? Well, mukhang hindi naman mahirap kasi isang buo naman tong pinto. Tapos, papalitan nyo lang, ayan, kakabit nyo lang yung doorknob tsaka yung hinge, yung bisagra. Kadalasan naman to, isang set na siya nabibili. So, halos ang kailangan mo lang is mga screwdriver, pagkabit-kabit ng mga tornilyo. So, ngayon, yun yung gagawin natin. Bakit natin papalitan yung pinto? Kasi, yung pinto ng banyo namin, nalalak na siya. Nasa loob ka man o nasa labas, pag sinara mo yung pinto, muna mabuksan. Kumbaga, hindi na gumagalaw yung lock nung knob. Dapat yung knob lang yung papalitan ko. Pero palitan na rin natin yung pinto kasi kawawa naman. Halos 15 years, 17 years na rin yung pintong yun eh. Kaya palitan na natin isang buo na. Kasi yun nga, isang set naman nabibili yun. Okay? So, samahan nyo ako dito sa DIY na to ngayon. So guys, eto yun ah. Don't shut the door, naglalak sa loob. Ayan yun. Ayan, nilagyan ko na lang yan ng tape kasi nga, pag sinara mo to, babaon na yun, hindi na mabubuksan, hindi mo na mabubuksan. Tapos ayan, kailangan palitan na natin siya kasi tingnan mo, may butas na siya, tapos ayun, madumi na siya, di ba? Kaya, pag-graduate na natin tong pinton to, palitan na natin. Oh guys, isa pa palang reminder, bago kayo bumili ng pinto, sukatin nyo muna para sigurado. So yung lapad nito 60 mm, tapos yung taas 210 mm to. Sinukat ko na to. Ayan, 210 mm. Standard naman to. Standard yung sukat. Pero siguraduhin nyo lang na yun nga, talagang sakto nga. So 60 mm by 210 mm, yun yung sukat niya. Ngayon, eto, kanina, before kami bumili, sinukat ko rin tong taas ng knob. Yung taas ng butas ng knob hanggang sa baba. So mga nasa siya, 95 mm. Buti na lang, sinukat ko guys kasi ang standard pala ngayon, yung mga bagong pinto, nandito na banda yung knob, medyo mas mataas na. So eto, lumang na to, parang lumang model na to. Kasi nga, sipin nyo, tagalan ng pinto, 15 years, 17 years na yung pinto. So eto, nung nakita to, nasa sulok na siya, kumbaga nakatabi na siya. Hindi siya yung naka-display talaga na nakabungad. Nung una, ang binigay sa amin, di yun nga, ganun yung knob, ganun kataas. Sabi, kailangan mag-cut na lang daw doon sa ilalim, ganun. So sabi ko, pag binawasan yun, mababawasan yung pinto, hindi na 210 mm yung taas, di ba? Buti na lang, nakita ng isang nagtitinda doon na mayroon palang ganun, na mas mababang knob, may model pala talagang ganun. Kaya yun, so baka pag bibili kayo ng ganyang doorknob, kaya importante, sukatin nyo talaga. Okay? So, yun lang. So, tara, unboxing na natin to. Unboxing talaga. Buksan na natin. Ayan. Bali, ito nga pala, no, hindi kayo makakabili ng pinto lang. Actually, ang kailangan ko kasi talaga, pinto lang. Pero, hindi kayo makakabili ng pinto lang. Talagang kasama tong hamba, tong frame. Syempre ngayon, wala. Hindi natin ito muna gagamitin. Itatabi na lang natin. Yun nga pala, yung isa sa mga pwede yung pagpilan yung may ganitong lower. Para kumbaga, may pasukan ng hangin. Diba? May tagos yung hangin, hindi mainit doon sa loob ng banyo. Kaya maganda yung may ganitong parang, may ganitong butas, may lower. Ito yung sa doorknob.
Kabit na muna natin siguro. Kasi mahirap tumuwad-tuwad pag nakakabit na yung pinto mo. Tapos saka mo pala ikakabit yung doorknob. Tapos mamaya yung doorknob hindi pala sakto. Diba? So guys, ito yung sa doorknob. Ito yung mga kasama niya. Ito yung dun sa hamba. Ito yung naglalak. No? Ay, naglalak oh. Tapos ito yung mga susi. Tingnan natin, may instruction yan dito. Okay, so guys, ito yung instruction. Pagtanggal nung knob. Ito yung sa drawing. Ito yan, di ba? Tapos ayun, oh. Susundutin daw dito. Yun. Para kumbaga matanggal natin tong knob na to. So yan, pag sunod natin kanina, ayun. Okay? Kaya tanggal na siya. Tapos, isasaksak ngayon natin siya dito. Eto, walang kailangan butasan dito sa side na to. Bali, pampahigpit lang siya. Hihigpitan lang siya. Okay guys, so bago pala natin siya i-suksok, no? Tingnan muna natin kung paano kinakabit to. Paano to... Kasi mamaya, pag kinabitan natin na ganun, hindi natin maisalpak-salpak to. Kaya kailangan, tingnan muna natin, paano ba siya kinakabit. Diba? So, eto, makita nyo yan, may uka dyan. Tapos, tingnan natin to. Ayan, oh. So, eto, itong dalawang nasa side na to, kinaklamp dito sa payu. Ayan, oh, parang ganyan, oh. Ayun. Diba? Ayun, oh. Ika-clamp natin dito. So, suksok natin yan dito. Oh, diba? Oh, tapos, try natin ilak. Ayaw. Buksan natin. So, ayun. Ayun, gumagana, di ba? Kaya mamaya, pag suksok natin itong knob, alam natin kung paano natin ito ika-clamp. Okay? Ayun, dapat ganun. So, sige, try natin. Ayun, automatic pala, oh. Swak naman siya, oh, sa butas. Yeah. Pag pinasok niya yan, hindi niya pa masyadong pinapasok yung knob. Ayan. Tapos unti-unti niyang angat yung knob. Dapat maglalak na siya. Ayan, hindi siya nahatak, oh. Diba? So, ibig sabihin nun, nakaklamp na siya. Oops. Siguraduhin lang natin na madali nga siyang buksan. Ayan, hindi siya natatanggal. So, yan. Pwede natin itornilyo pag ganyan. Yan. So, double check ulit before natin higpitan. Okay, so guys, eto, pansin nyo, hindi ko pa ito siya tinornilyo, diba? Kasi ito, hindi ko pa rin kinabit yung, yung knob dito sa loob inner part. Ito ngayon yung lock. Ayan, so maganda, testingin nyo muna bago yung ikabit. Hindi naman yan kailangan ikabit mo kagad. Okay lang naman. Basta importante, solid na yung knob, hindi gumagalaw-galaw. Ayan. Ito, mahigpit na rin to. Tapos yung tornilyo rito, mahigpit na rin. So,
So, yan. Ngayon, pwede natin butasan yung bisagra sa likod. Ito guys, bubutasan na natin tong bisagra niya. Yung hinge. Kung magbubutas kayo ng tornilyuhan, siguraduhin nyo lang na yung pambutas nyo mas maliit kaysa doon sa tornilyo. Bakit? Kasi syempre, kunyari, binutasan mo na. Tapos mas malaki yung butas ng barena mo. Mas malaki sa butas ito. Eh di ang luwag ng tornilyo mo, di ba? So dapat, maliit lang. Actually kasi itong bubutasan natin, parang guide lang yung butas na yun eh. Dapat maliit lang siya para pag pasok ng tornilyo, mahigpit na mahigpit, di ba? Hindi yung mas malaki yung butas kaysa sa tornilyo. Eh di lumusot lang yung tornilyo. Tawa na po ang pintuan natin. Tingnan nyo guys. Ayan. Sakto naman sa taas, di ba? Okay. Sakto rin sa baba. Ayan. Yun. Sakto, di ba? Ang problema guys, eto, yun lock. Hindi siya nalalak. Ayan o. Ayun. Hindi sakto yung so itong butas babaguhin natin, lalagyan natin ng butas dito para kumagat. So kahit anong standard na pinagsusukat natin, standard na siya, sukat na hindi pa rin swak. So dyan gagana yung pagiging maparaan. Ang naisip ko dito, ito, tanggalin na lang natin tong aluminum na to. Ibababa ko na lang tong aluminum. So babawasan natin sa baba. Para kumbaga hindi natin sisirain tong butas na to. Ibababa lang natin na ganun yung butas. Pero para bumaba siya, kailangan mabawasan yung dun sa baba, di ba? Ayan, bali na alis ko na to. Ayun oh, ang dami niya na palang butas na iba-iba. Tapos ito, plastic. Plastic lang pala to. Tapos yun nga, ang dami niya ng butas guys. So may mga nauna pala siyang butas na hindi. Ito dati siguro yung plano. Iba yung pintong nabili. Ayun. Dito nilagyan ng bagong butas. Ngayon naman, ay kailangan din pala natin butasan to. Dito, sisirain natin to. Diba? Tapos eto, ibababa na lang natin. Okay? Okay, so eto yung bago nating center. Tapos eto dapat yung, yan, yung butas. So, ayun, dati ganyan yan. Ngayon, eto yung bagong center natin. Dapat yan, nakaganyan. Okay? So, dito, babawasan natin ito. Yun yung uukain natin. Okay. Ito guys, ito yung kasama sa ano. Ayan, yung itim muna. Tapos ito. Okay, after 5 days, testingin natin. Okay. Gulo na ng buhok ko. Kaya muna, testing. Dahil hindi naman 5 days. Mga ano lang, minutes lang. Try natin. Oh, hindi na natutulak oh. Alright. Ayos na. Oh, bago na yung pinto. Pwede na.
Yung, eto, kung makikita nyo, takip lang kasi siya. Hindi naman siya di-scroll gano'n, diba? Kaya, ayan. Tapos makita nyo yung groove. Yung dalawang parang lock, eto, tsaka to. So, para dyan sa dalawa yan. Tapos eto naman, yung nag-iisa lang. Para dito. So, tatakip lang natin yan na ganyan. Yun. Yun na, nag-snap na. Tapos, eto, kung natatanda nyo may uka kanina yung sinundot natin. Diba dito yan nakatapat? Dito. Yan. Kaya isasalpak lang yan natin na ganyan. Dito rin sa likod may upa yan. So may parang kanal. Ayun. Ito, ibabalik lang natin. Ayun. Ayun na. Oh. Pag nilock, hindi na bubuksan sa labas. Okay. Try ngayon natin yung susi. Ito yung susi niya. Okay. So, yun lang guys. Kaya natin. Hindi na bumubukas. Ayos. Alright. So, yun lang guys. Thank you. Natapos din tayo ay madilim. At least nagawa natin. So, kaya nyo rin gawin yan. Try nyo lang. Pag hindi nyo na kaya, tumawag na kayo ng ayun, gagawa. Pero at least tinry nyo, diba? Thanks for watching. See you on my next videos. Thank you.